Welcome back po sa ating YouTube channel na You Do It. Sa video na to, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa vacuum gauge na to, no? Paano ba natin itong magagamit sa pagdadiagnose ng ating makina? Para kahit papaano, no, meron tayong initial idea kung ano yung nangyayari or performance ng ating makina na chine-check. Ito din yung vacuum gauge na ginamit ko bago ako mag-decide na bilhin yung aking Suzuki, second hand na Suzuki Multicab F6A engine. Dahil itong gauge na to ay madali lang i-connect no doon sa intake manifold ng makina. Ang importante lang is ma-interpret natin yung mga information dito na nasa gauge natin para tama yung ating pagdadiagnose ng ating makina. Halimbawa sa video na to, ang magiging focus muna natin ay itong late ignition timing na senaryo. Ibig sabihin yung ating gauge na to, yung needle niya ay nandito. So i-check natin kung merong problema sa ignition timing, no? Another scenario din dito sa video na to ay okay naman yung ating ignition timing, pero yung ating needle ay nandito. Ayan, nasa late ignition timing. Ayan, so dito mga boss, bago natin galawin or baguhin yung kanyang engine timing, linagyan ko muna siya ng marking, ano? Ayan. So ito yung ating initial na engine vacuum ko at saka yung idle RPM. So, dito, matapos natin luwagan to, gagalawin natin or babaguhin natin yung kanyang ignition timing and then obserbahan natin itong ating vacuum gauge and then yung ating RPM. So, dito mga boss is confirm no na kapag dito yung ating vacuum reading, ayan, then yung ating behavior ng ating needle ay wild siya no. Pero nandito pa rin siya sa range na late ignition timing. So, confirm na meron tayong problema dito sa ating ignition timing. So, ngayon i-check natin, i-verify natin using yung timing light. So, dito naman, kinabitan natin ng timing light, yung ating spark plug number 1, ano. So, i-check natin yung kanyang timing. So, dito yung yung kulay yellow, yun yung aking timing. And then yung kulay red ay top dead center. So, dito mga boss, ito yung ating marking, no?
Yung kulay red na yan, ayan yung top dead center, and then yung kulay yellow, yun yung aking engine timing. Ayan. Ayan. So, dito mga boss, mapapansin nyo na every time na yung aking timing mark na kulay yellow ay tumatapat dito sa timing marking ng ating transmission, gumaganda yung kanyang vacuum, no? Pero once na tumapat siya dito sa kulay red, bumababa yung ating engine vacuum. So, dito sa scenario na to, ang gagawin natin ay magki-create tayo ng vacuum leak. Titingnan natin kung ano yung magiging response ng ating engine vacuum at saka engine RPM. So, dito, meron akong linagay na valve dito, no? Ngayon, hindi siya fully open. Kasi nga, yun nga yung yung PCB na nakalagay sa akin dyan ay hindi designed para dito sa F6A engine. So, ang ginawa ko ay kinokontrol ko yung opening nung or higop ng ating PCB. So, ito yung may marking dito, yung kulay pula ay kulay itim. Ayan. So, yan yung tamang setting ko or tamang opening ko. So, ang gagawin natin, ipupuli open ko to para malakas humigop ng hangin yung ating PCB papunta dun sa ating intake manifold. So dito mapapansin ninyo na nakapuli open yung ating valve, no? Ito yung valve na nakakonect dun sa ating PCB. Kasi nga yung PCB ko nga ay hindi designed para dito sa makina na to. So malakas siyang humigop, no? Kaya ko siya linagyan ng valve na to. So slightly open lang yung aking setting. And then yun nga, pag nakapuli open siya is indication nyo na malakas humigop nung ng hangin yung ating PCB papunta dun sa ating intake manifold, kaya bumagsak yung ating engine vacuum dito sa range na yan, and at the same time yung ating RPM. Pero yung vacuum leak na yan ay hindi enough to bring down or pababain pa yung ating engine vacuum dito sa range na yan. Ayan. So mahalagang malaman natin to, na ma-identify natin to. Dahil sa halimbawa, no, hindi tayo aware na malakas na pala humigop ng hangin yung ating PCB, then kinabitan natin siya ng ganito nga, vacuum gauge at saka yung RPM, then ganito yung nakita nating reading. So ang gagawin natin is late ignition timing. So ang gagawin natin talaga is kukuha tayo ng timing light and then i-check natin yung ating ignition timing. Ngayon, pag check natin ng ating ignition timing ay okay naman pala. Wala naman palang problema sa ignition timing. So troubleshoot kayo ng troubleshoot nung ignition timing na in fact, ang problema pala ay meron kayong vacuum leak, no? Na without knowing na malakas na pala humigop ng hangin ang inyong PCB. Ayan.
So dito naman ay additional information lang to, no, since pinag-uusapan natin ay ignition timing ng F6A engine. So based ito sa kanyang service manual, ang pag-carburetor type is ang idle niya somewhere 950 plus and minus 50 RPM yung kanyang idle at 7 degree before top dead center. Kapag injection type or turbo or may turbo, so ito naman yung kanyang ignition timing. So yan. So ito naman yung ating timing mark, no, na nakalagay doon sa flywheel o doon sa ating transmission banda, no. So itong tinayan ay ito yung top dead center, then ito yung 5, ito yung wala naman siyang nakalagay na number, no. Inassume ko na lang na 7 degree yan, and then 10 and then 20. So ito yung may kulay yellow, yung ginamitan natin ng timing light, no. So kulay yellow yan, ito naman yung kulay red na linagyan ko ng marking. So ayan nga, yung 20, 10, then ito yung aking 7 degree ignition timing, then 5, then ito yung top dead center.